Uy, ayos yung aso, oh. Life is like a road trip with a lot of people. Sometimes I love them and sometimes I don't care. Life is like a road trip with no MAPANDAN. Nakasakay sa single sa front. One more time. Ang angas mo ah. 아파도 조금 더 사랑을 하. Guys, sa totoo lang, hindi ako adik. 너만을 위해 웃고 바다 마사와이 lahat sasabay. Anong gamit yung dala yung helmet, mga tol? Ba't ayaw nyo mag-helmet? Matay, di na di. Ito na naman, oh. Mga Pasaway, please walang away. natupo. Patay tayo dyan pagka cement lang tayo, mga lods. Patay tayo dyan pag cement lang tayo, mga kuya. Mag-helmet kayo. Ay, nako. Sige. Sige. Sinusinaan kayo tuloy. Ang malungkot si kuya. Ang malungkot. Ang problema niya. Masama ang kutob ko ah. Ang... Abot ang... Abot. Anak ng tinapang buhay ko. So what, we get drunk. So what, we smoke trees. We're just having fun. Good morning mga lods. Ayan, punta tayo ulit ngayon ng Batupan. Siyempre, mag-aatid tayo. Excuse me po. Hindi po yung coronavirus. Andito na naman ako sa may Zoom 5 papuntang San Carlos and Basista. So hard and got so far in the air. I can be a cute boy. Wow. I can be a little boy toy. Morning, idol. Wolfing, The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Wow. You know I'm mobbing with the D.